Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing,
Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe. As we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Amen. Ayun. Ano ba yan? Okay. Welcome to Pamilyang Kapampangan po. This is your DJ Ma'am Ning here at 99.9 FM Radyo Guagua. Tulong-tulong po tayo. Alright, isang maganda at mainit na hapon po. Maya pagat panapon po kem buong kabalenang Guagua. Yes, welcome to Pamilyang Kapampangan. Na-miss ko po kayong lahat. Of course, welcome to Pamilyang Kapampangan, no? Lahat po ng ating mga tagapakinig, watchers po dito sa FB natin, especially yung ating mga karatig bayan, no? Bayan ng Sasmuan, ng Lubao, yan, Florida Blanca, hello sa inyo dyan. Santa Rita, Porac, yung aking mga students dyan. Ang mga taga Bacolor, San Fernando, Apalit, ayan, no? Macabebe, Masantol, San Luis, Santo Tomas, saan pa bang santo ito? Santa Ana, Arayat, nano pa, atin tamo nga kalingwan, king Kareng Balen, Kapampangan, buong lalawigang Kapampangan po, mayap, agat panapon po, kaya kayongan ken. And of course, din kaya katamo pong talapakiramdam ka rin kayong City of Mabalacat and City of Angeles. Especially po yung mga taga Clark City dyan. Po, isang magandang hapon sa inyong lahat dyan na aming tagapakinig po. Siyempre, sa buong Pilipinas, mayap, agat panapon po, magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating mga tagapakinig doon sa United Arab Emirates, especially in Dubai, in Riyadh, in Jeddah, isang magandang araw sa inyong lahat, mga kabayan namin. Of course, especially to Sister Jetel Bermudo Gaviola in Saudi Arabia, po, sa isang malaking hospital dyan. Isang magandang araw sa iyo, Miss Jetel. Yung pamilya po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, si Noe, si Mark, tsaka yung kanilang bembe, si Liam. Hello, magandang hapon sa inyo dyan. And, of course, good evening, Maya Pabengi po. Magandang gabi po doon sa Amerika, kina Sir Rolly Songko and Sir Manulid, at hanggang Kapampangan na makirandam ken. Maya Pabengi po, kaya kayongan.
And also sa Canada po, isang magandang araw sa inyo dyan sa ating mga friends, relatives sa Canada. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Sa ating mga naglulus ang naglulus yata. Yan, naglulus, no? So sa ating, to all our friends, they're in Australia, in Italy, in Israel, in Iraq, in Pakistan, in Singapore, saan pa ba? Sa Hong Kong. A very good day to all of you. Hello. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, thank you so much to our Honorable Mayor Tonton Torres. Magandang hapon po sa inyong Mayor. Sa ating Vice Mayor Jun Lim and to all of the Sangguniang Bayan members of Guagua, a good day to all of you. Yes, of course. And also kay Sir Aldwin. Hello. Yan. Kay Sir Aldwin Malyari and to the Kuya ng Bayan, Kuya Jun Panganiban, isang magandang hapon sa inyo. And to the beautiful principal wife, Madam Shena Panganiban. And of course, to my principal, Madam Eloisa Silusong. Hello. Good afternoon po, Madam. And of course, to Ma'am Jesus Agustin and Ma'am Estrelita Baluyot, welcome po in Pamilyang Kapampangan. Siyempre sa ating mga regular watchers po natin, unang nag-sign in, si Madam Susan Ginto Serrano. Thank you so much, Madam. Sabi po niya sa atin, hello beautiful Ma'am DJ. Good afternoon po. Nice to see you po. Yan. Thank you so much, Ma'am Susan. Kasasawang manantabi kay Pamilyang Kapampangan. Dakal salamat kaya ka. And to Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1, Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua, with lots of hearts and kisses. Pa-play po song Ma'am Ning, Brother Louie Louie. Yeah, Brother Louie Louie. Thank you po Ma'am Ning. And hello po Sir Aldwin Malyari. Love you po, sabi niya. And hello Kuya Jay. Yan, si Jay po, nasa bahay namin ngayon. At hindi ko maiwan-iwan si Mokmok doon. And we are so very happy kung nandun sila, no? Together with Rose and Jay, yan. So, dakal salamat. Pinasyal yung baby Mokmok ko. Hello, Alicia Giro, ang aming tamokmok. Yes, magandang hapon po sa inyong lahat. This is your DJ Ma'am Ning again. Miss na miss ko po kayo. And of course, do not forget to share our Pamilyang Kapampangan po. Huwag po natin kalimutan. I-share po natin ang ating Pamilyang Kapampangan sa ating mga relatives and friends na po. And sa ating mga, sa ating mga music, no? Mga musikang magaganda. Switch on Twitch TV po, no? Hanapin po ninyo ang 99.9 FM Radyo Guagua sa Twitch TV para po tuloy-tuloy ang inyong konsuelo sa pakikinig sa ating program ngayon. Okay, ano pa ba? Yeah. Thank you po, Ma'am DJ Ning. Sabi po, for greeting my family, especially my firstborn, Noe, Mark, and our poging bembe, Liam Caleb. Yes. Kapogi ng Liam Caleb. Manyaman na rin nga po, Diyos me. And then, hi, Ma'am Romuar. Miss you. God bless you always. Galing po kay MJ Ocampo. Yan. Welcome to Pamilyang Kapampangan, MJ Ocampo. Yes, of course, para sa inyong kaalaman po, kung gusto nyong merong iparating dito sa ating munisipyo, you can contact po Radyo Guagua 99.9 FM. Ito po yung ating mga landlines, 045
4040102. Yan, baka may gusto po kayong ipaalam, ibalita dito sa Radyo Guagua po na kailangan malaman ng madlang bayan. So, eto po yung ating landline, 045-4040102, and our smart line, 0929-768-8331. Again po, 0929-768-8331. Yan po ang ating smart line dito sa ating Radyo Guagua. Okay, so, ano ba yung ating topic ngayon? No? Dahil nagbigayan ng grades, nagbigayan ng cards. Kamusta ba yung mga grades ng inyong mga anak dyan? Alright? Yan po ang tanong natin. And so, ang ating topic po ngayon ay tips for getting good grades. Yan. Ano ba yung mga pwede nating maitulong tayong mga eksperto na, no? Tayong mga seniors na diyan. Ma'am Susan, nano nga payo mo ka rin kay katamong kabataan para manikwalang masanting nga grade, ne? Uling mo kabod-kabod makanyang-kanyan na mo. Impa magkaing grades na po. So, before anything else, bayuta mo mag-chit-chat. Let's have this very beautiful Christmas song, Maligayang Pasko po, galing po sa ating mga awit na si Shackle. Alright. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke.
Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9.
Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag-fully vax na. tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng... Alright, welcome back po sa Pamilyang Kapampangan. And sabi po ni Chelsea, ang aking estudyante, Ma'am, shout out po, 10 Frost. Yeah. So to all of the grade 10 Frost, yan. Grade 10 Frost, hello! Good afternoon sa inyong lahat. Galing ka sa classmate natin, si Chelsea Cortez. Yan. Hello, Chelsea. Good afternoon sa inyo. And of course, good afternoon from Hermosa, Bataan. Sa Blas po, sabi niya. Marites Medina. Yan. Hello, Ma'am Marites Medina from Hermosa, Bataan sa Blas. Yan. Okay. So, maraming salamat sa iyo. Marites Medina, Chelsea Cortez, MJ Ocampo, yan, kay Ma'am Susan, and kay Ludwig na laging sumusubaybay sa ating Pamilyang Kapampangan. Alright! Yan, so last Friday, nagbigayan po ng card sa school. Ne po? I think sabay-sabay po ata yung pagbibigay ng card sa lahat ng school ng DepEd. No? So, kamusta ba? Kamusta yung mga grades ninyo? No? Naano ako dun sa ibang mga estudyante. No? Kala nila, ganyan-ganyan lang yung makukuha yung teacher sa pangiti-ngiti. hindi pwede yun, hindi gano'n, no? Alright, akala nyo, no? Okay? Ay, ano ba to? Paki-cancel nga yung lumilitaw na to, anak. Ano ba to? Cancel natin, no? Yan, cancel natin. Oh, yay! No, yay! Dumating na yung mga cards at sana, no? Yung pinatugtog natin kanina, narinig ng ating mga boss. Wow! Ano ba yon? Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Wow! Alright, yay, no? Sabay-sabay na magsasaya ang lahat ng mga empleyado. Meron na tayong Christmas bonus. Yay! No?
Lalo na yung mga bata kapag may Christmas bonus na yung mga magulang. Ay, nako, excited na sila mamimili ng mga bagong damit. Yan, bagong sapatos, bagong lahat. Yehey! Alright. No? Magiging masaya ang pamilya niyan. Nako, reng kay katamong misis kanya, ningay lida ang gaking karelang balugbog, ne? Yan, bantayin po natin mga misis. No, bantayin natin yung dumarating na blessing ni Mister. Kamwada ka ni Reng Kaya, Reng husband. Ni Nanoy, Ma'am DJ ni Ngada kanita. Ot bin broadcast no king radyo Reng Christmas bonus. Alright. So, yan po. Hello, Ma'am Lu. Yan, si Ma'am Lu Dadural. Nag-sign in na siya. Good afternoon po, Ma'am Lu. Okay, yan, Ma'am Lu. Yung ating mga estudyante, inahanap ka last Friday. Inahanap ka nila, Ma'am Lu. Yung mga estudyante na medyo tumagilid yung grades nila. Buti sa akin, hindi, merong isang naghanap, no? Bakit daw 70? My God. Yang kaya kitakit ko rugo keng grade na Diyos ko, 60. Ano ba yan? Ay, Diyos ko, ne? Pepal to, kerugo. O yan naman, ingilaban me. Kaming mga senior teachers, no? Talagang we are checking, we are recording, ne po. Yan, mag-record ke po. Balay galang, anyang buklat ke yung class record kanini. Kaya kitakit, my goodness. Periodic test siya mo ingat chu. Alaya pong written works, alayang performance, kay bating periodic test na out of 50, 80 yamuruy kwa. My goodness. May maxing yan po yung pengari. So, sabi ko po kay pengari, follow up, ne po. Ito, sabi na ning DepEd, ing dagdagan lang. My goodness, dagdagan lang ano. Dagdagan tala kanong nanita activities dening mga bagsak. Hello, my goodness, ne, nung deta mong regular dang papas, darla papas, ne, dagdagan mo pa, ano ba yan? So, sabi ko po ketang pengari, oreni po din dapat nang ipas ng anak yun, po. Ipapagawa yung lamo po reni at actually po ing instruction na ning DepEd ing dagdagan mila kano activities. That's very impossible, po. Deta mang regular dang gagawan, denganak edo gagawan, ne, potargong tanggapan dane ing grade. O ito, agad makasugod laken teacher, ne po. Kaya makatulal Mamot may bagsak ko, dane. Ako may bagsak ko, ikang bigsak ming sarili mo. Sino pa yung nambabagsak? No, teacher ba? Hindi nang babagsak ang teacher. Taga-record nyo lang ang teacher. Remember this. Okay? Yes, taga-record lang ako, no? Taga-record lang kaming mga teachers, no? So, sabi ko dun sa parent mommy, eto po yung mga dapat niyang gawin, po. So, eto po yung aming mga activities. Binigay ko po, pagawa niyo po sa kanya, tsaka yung pong mga pina-lecture ko. Sabi ko, po. Deta pong lecture da, pipicturean dala rin at kay ba't kayong baleda kayong baledo po'y sulat, naman po kayong eskwela, ne. Bang kanita po, bakit magpa-lecture yung Ma'am Romuar? Bang kanita po tang mag-test la rin nga, nakatinla pong i-review, my goodness, ne. Diyos ko, kailangan pa bang i-memorize yan? Yan, hindi na po kailangan i-memorize yan and never question the lecture, no? Do not question the lecture. Kung wala pong
isusulat ang bata? Ano po ang ire-review ng mga bata before the periodic test, no? Akala nyo po? Yan, okay? So, yung ating mga estudyante, yan, ang topic natin ngayon, tips for getting good grades. Paano ba, no? Paano ba mika masanting a grade, kaaya-ayang grade. Yan, yung topic tangin, Ma'am Lu, oy ning requested mong pasibayon, nanungno ka rin, basta-basta, ing mika ka-grade, masanting, lalo na, lalo na, nung balo mo na ing mestra mo, tututuyang mestra, nung ing mestra, talagang, atin niyang sense of responsibility, kaluguran na ko ning mestra, buri na kayong mabiyasa ning meto nga mestra, lalo na, balo yun man ding mestrang makipagmurit-muritan. Tamo makipagmurit-muritan, my goodness, wow, magana ka tamo, magana kaya po yung Ma'am Romar, magana ka ako, kaya mo, itang kaya katamong gana ka, itang kaya katamong ugaling pala kaibigan, it is not a license para mika grade na kang masanting or itang mata sa grade, still, kailangan mong gumawa, gumawa ka, alright? Nansabi ng Ma'am Susan. Katula ng Ma'am Susan. Sabi na, in usual advice kareng anak, anyang chuko pa keng service, ma'am. Yan. Number 1. Wow, ka number la. Bayo mako, bale, manganla pa kasi. O nung makanahan ng Ma'am Susan, wala lang nga pangan. Sa bagay niya nga akong mag-aral, Ma'am Susan, ka na akong kakanan, kapeyang malino. That's why I'm telling, I'm saying to my students in college, there are 2 kinds of intelligence. One is inborn and the other one is acquired intelligence. All right. So if you are not inborn intelligence, if you don't have that inborn intelligence, yan, sabi naping Ma'am Susan, bayo mako bale, mangan lapa kasi dakal nung mangan karas da school, ngangala kasi kakalugkugla at yan. So, ing obligasyon da deng pengari. Wow, obligasyon da ring pengari. Yan, especially the mothers. Ing maranon migising at pag-prepare lang kanan deng anak da. That is true, my goodness, po. Anya po nga akong deng anak, elementary, high school, college, po. Diyos ko, 4 o'clock in the morning, po, magluto na ako po, So, po, sabihan nyo, ma'am, kabisi ko kasi, nino ba yung mas busy kaya katamo, mangayap kayo. Kulang kayo sakripisyo kembien, So, pengare, bigising kang maranon. ikang minda, lalo na, maragol sacrifice, ing meto nga yinda. O yan, pati nga po na kang magobra kelwal, potang kay magobra kapakembale. Sana yakakit na rin kayan, deng asawang lalaki yan. Uwa, tandanan nyo yan, kayong lalaki kayo, So, silbihan nyo rin deng kaya kayong asawang babae, uling mapagal na la po, tangkay, muli la pa bale, maglinis la pa, magluto la pa, mamipi la pa, po tangkay kayo katas-katas kayo, bitis kendi. Alright? Yeah. So, kailangan pakanan la po rin anak, bayo la mama ko, po, ano pa? Number 2, guys, sabi ni Ma'am Susan, stay focused kayong studies you. Yan, stay focused. Aliwaret ang matayo nung ka rin na lukan la libad-libad kayong eskwela, maninton mga lagong babae. Makanita, my goodness.
Yes, Diyos ko, akakit mila, ring matada, ring estudyante, libad-libad lan, elam maka-stay focus, kaya ring mestrada, makirandam keng teacher, nung pwede mag-take notes. Yes, talaga, napaka-importante ng pagte-take note, no? Take note, potang mag-discuss siya ing teacher, mag-participate keng class discussion, gawang assignment, yes, bawasan ing barkada. Oray, Diyos ko. Yung barkada kasi, nano kasi, baligtad dyan pala itang balo ko. Yung pamag-aral kasi, makasirang barkada eh. Yung pamag-aral, makasirang barkada. O, itong karelang moto, Ma'am Susan. O yan, yung payo na advice ng Ma'am Susan, bawasan ng barkada. Ano pa, ito, lakwatsa. Yan, yung pamaglakwat siya. Atin kayong time para king pamag-aral yo. Yes, set your time for studies. Alang mag-absent. Tama. Diyos ko, tabalot ng anak nga ni, mapag-absent la, mapag-cutting class la. Akala mo, after ng pandemic, they are so excited to learn in the school, face to face. Ali pala, Diyos ko, kami nagkakamali. Napakalaking pagkakamali. No? My goodness, karakan may nga balbal pinggang kenen. So, alang mag-absent, sabi ng Ma'am Susan, regular lungob school, yes. Paggewayo yan, ala ng reason para kami pasar. Good luck mga anak, rugo, yun nala daragdagan obra pa ding mestra, yung para gawa lang extra activities, my goodness. No? Yan, Diyos ko, wala yung galang, maka na anong gagawang activities. Tsaka, Diyos ko, Ma'am Susan, deta mong ordinaryo dang gagawan, dorugo gagawan, dagdagan mo pa, ano ito? It's not practical, my goodness. No, practical. So, sabi ng Ma'am Lu, magandang hapon po sa ating lahat. Sabi ni Ma'am Lu, advance Merry Christmas po sa ating lahat. God bless. Wow, Pasko na kang Ma'am Lu. Parang daman na yung bonus daratang daratang na yung bonus. Alright. Nano sinabi ng Ludwig Sunglao, Ma'am Ning, one last song pa po. Yan. Okay lang po ba, Ma'am Ning? Dancing Queen. Wow. This song po, Ma'am Ning, is dedicated to Ma'am Susan. Yan. Hello po, Ma'am Susan. Sabi ni Ludwig Sunglao. Yeah, and before I forget, may nakita akong post ni Ma'am Beth Sunglao. Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday! Happy birthday! Yan, Ma'am Beth Sunglao, ha? Happiest birthday. Yan. Happy birthday! Alright, yan po si Ma'am Beth. Po, isang napakabait na ating tagapakinig magmula doon sa Kiss FM hanggang dito sa Radyo Guagua. Sinundan niya po tayo. Maraming salamat, Ma'am Beth. Yan. I love you so much kayong dalawa ni Ludwig. Yan. Po, so, dakal salamat po kayo. Right? Nano pa? Po, yan. So, mamaya pag-uusapan natin yung mga tips for getting good grades. Wow. So, sa lahat ng aking mga estudyante, grade 10 Frost, yan si Chelsea, po, sino pa ba? Yung ating taga Hemingway, yung ating mga Dickinson, yung ating Po, yan, Tennyson and Shakespeare. Hello, good afternoon sa inyo, no? Welcome. Ito yung ma'am nyo sa school. Yung ma'am yung stricto na kinakatakutan nyo ng konti. No? Then katatakutan ng bagyay, Ma'am Romualda. Hello! Yan, Ma'am Lu. Sabi ni Ma'am Susan, po. Wow, may pagkailang Merry Christmas. It's really Christmas na sa atin, no? So, mga boss dyan, boss dito, boss doon, give na, no? Excited na yung ating mga empleyado, no? Na tanggapin ang kanilang
Christmas bonus. Yay! Alright, now let's listen to this beautiful music. Sabi ko nga po, kung gusto nyo ng tuloy-tuloy na pakikinig ng mga, sabihan ko sana, salita ng Diyos. Ano ba ito? Daralang ko, Kenny, espiritu na ng church. Yan. So, sa tuloy-tuloy na pakikinig ng ating mga magagandang musika, switch on Twitch TV. Yan. Sa Twitch TV po tayo makinig ng tuloy-tuloy na po, or kung meron po kayong transistor radio dyan, no? Kaya sa radyo mismo ng inyong phone, yan, no? So, switch on, yan. Alright. So, let's listen to this. On the floor. On the floor. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna.
Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam,
Magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, Pag-fully vax na, tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw,
yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital. Bumigay ang katawan. Namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinse. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Okay, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Yan, kabalen. Siguro dimdam mo ne ing pisamban ne kakalembang ya. Manaus nergo para sambatan. Okay, so rengang gapong kekatamong kapatada katoliko keni guagua ne po tsaka po tatim bisang sambang karening makapaligid tamo keni ne po. Yan. So, manaos na po yung kakatampi sambata na po. Alright? So, at sana nanding alas 3, may pag-pray kayo po. Okay? So, sabi po ni Ma'am Susan sa ating mga Christmas bonus. Sabi niya, eko po migaga na kachu. At chuya po Betis High School in Santa Claus. Wow. Hello po Ma'am Eloisa Luzon. Miss you po. Love you po. Sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano. And, Ma'am, pa-request po, lambada. Yeah, sige, pota po. Potang bagya. Maglambada tamo. Lambada o maglabada? Sabi ni Ma'am Susan. Thank you po. Kasanting da kanoreng requested song na makaindak lalo na itang Let's Get Loud nandin. Alright, so mamaya maglambada tayo Ma'am Susan. And thank you for watching Ma'am Zane Lucas Avarientos. Yan, no? Si Ma'am Carol yan. And greetings coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Hi to the aning sa Pulong Masle High School. Kay Ma'am Caroline Morales Beltran, Catalina Sandoval Lagman, Darren Mendoza Tukib, Michelle Laksamana Miano, kay Rivera Kasupanan, and Alita Manyalak. Miss you all. Kayong susunod, Tuki kami ne. Wamit no warlamin to. Love you, Ning, sabi ni Ma'am Susan. Okay, so sa mga aning sa Pulong Masle High School, no? Sina Ma'am Caroline Morales Beltran, Catalina Sandoval Lagman, Darren Mendoza Tukib, Misha Laksamana Miano, kay Rivera Kasupanan, and Alita Manyalak. Yan, naamis na kongan po kanong Ma'am Susan. Alright. Tukiya po kanuke kayo. Nukar ko wari man to. Yan. So, Ludwig, pasalamat kay Ma'am Susan. Kaya ka, ne? Alright. And sabi po ni Ma'am Lu, sa ating topic ngayon, no? Tips for getting good grades. Yan. Ano ba yung mga tips natin para yung mga estudyante natin ay tumaas-taas at makakuha ng magagandang grado sa kanilang card. Sabi po ni Ma'am Lu, Nepo, saan na ba? Kasi tinignan ko yung more. Sabi po niya, simple lang na tips para makamit o makakuha ng high grades. Number 1, dikilan mong masalese ing pamag-aral lesyon. Yes, dikilan. Kapampangan niya ita. Dikilan mong masalese ing pamag-aral lesyon. If you are really aiming for honors o kung gusto mo talagang makasama ka sa top 10. Yan. Then kaya katamong top
10. Ne po. Tingko nga yan lalang joke ko kanini. Ne, retang kamote tops. Yan. Ne po, kamote tops. Manyaman po ito. Kamote tops. Ne, makang ko kasing dakal kamote tops. Baka nita mag-top 10 kayo. Ne? Okay. Dikilan, buri ng sabyan, tutuwanan murugo, ing pamanigaran lesyon. Yan. Emo pasapyo-sapyo. Lalo na po makaprogram lareng percentage lareng written works, performances, and periodic exam, which is many Batanyaking guideline or memo from DepEd. Yan, totoo po yan. Ne, kabut kami mo mag-record kareta pong ikwadang scores de nganak yu encode mila mo po at bahala ya pong dili na itambinyen na pong Excel ning DepEd kaya kami ne po. Alright? Lalaki tulitang metong estudyante banggit ning mamloy ning pasapyo-sapyo ana mo kano may garal kundita ka na tunay ito. Diyos ko, ne, pwede ba? Kapiyas na, Diyos ko. Ne, may garal ya ka nung ditak, pwede na ita. Ne, may pasarya kaya kitang ditak ka ita. Diyos ko, ne, ano ba yan? Diyos mio, corazon. Alright? So, ano pang sabi ng Ma'am Lu? Pahuli ning eya ula-ula. Yan, in grade, nune, tutuwanan ya at sisiryosan ya. Na ika metong kang learner na talagang you really deserve to get high grades. So, samasan. Yan, dapating pamag-aral. Magsakripisyo. Pagsusunog ng kilay. Maraming tiyaga. Yan. Emo basta mag-aim high grades nune dapat atin kang panuntunan keng pamag-aral bilang estudyante nung talagang bisa kang maging rank 1, 2, 3 etc. Emo kabud na bisa kang mata sa grade. Yan, hila mamagikan deng grade nak, ne? Number 2, you must evaluate your study habits. Yan, no? Evaluate your study habits. Dapat very consistent ka sa pag-aaral ng diksyon. May pagpapahalaga ka rito. Yan, tama yan, no? May time management ka sa lahat ng iyong aralin para lalong maging mabuti, maging maganda ang result o outcome ng mga gawain mo. Number 4, be responsible enough. Yan, no? Sa lahat ng ginagawa ng students, pangatawanan at panindigan mismo ang lahat ng gawaing nakaatang na dapat gawin at tapusin ng buong kusa sa takdang panahon. Yan, sa takdang panahon, ne? Ating kasing deadline, ne? Siyempre retang mag-submit maranon, aliwala grade ka retang late submission, ne? Antin dyan detang late submitted na. Aliwala reta, siyempre medyo mababa no reta, you will not get that good grade kapag late kang mag-submit, no? And number 5, maglaan ka ng sapat na prioridad hinggil sa pag-aaral mo. Magsakripisyo para dito, kaantabay ang magulang. Diyos ko, kaantabay ang magulang lagi, yan, ne atche, yan. Kayantabe dako po, ne, ringke kayong anak. Kaantabay ang magulang sa iyong layunin na makamit ang mataas na marka. Ne po, bala mo niyang penyer mong kay Yambi ko. Anyang nakadwa, ne, Webes, Ulim, Biyernes, atin lang quiz, ne. Uning kayakit ko, kaya buriret ang score ng Yambi. It seems that I'm not teaching you. Ne? Parang wala akong tinuro sa'yo. Ako kamuha kang Yambi, po. May nga shocker ko yung kanako nga pong makanyan. I do not like these grades tomorrow. I want a perfect score tomorrow. So you've got to study your lessons very well tonight. Ne? Tuturuan kita. Peka, turo-turo ke po. And anyang iyatad ke, ne po, bayo yati, paking kochi. Sabi ko, Ambi, remember,
perfect score. Wow. Diba? Kaswelong po kaya nga po ko. Nya pong kaya padalan, ipicturean no rin kayang resultang quiz niya. Wow, 100. Wow, perfect score niya po. Kaya batitang metong maliya mo ata metong yan. So, nang kaya po pala mangailangan niyang sermon ni Yambi ko. Ano ba yan? Kailangan niya po palang makanita. Pitikan membag yan. Po. Yan. So, makanyang kaya mo pong didisiplinanin ka na kung apu kembale. Iya po mababarog. Nung mas sabyanan niya mo po. Biyasa naman pong sabyanan ni Yambi. Po. Sabi mo po balo na ito. So, eya po meragol keng violence. Ng anak mi ngayon, kabudya mo po kay. Kabudya mo sa sabyanan. Nusto na kayo. Po. Number 6, sabi ni Ma'am Sus, ni Ma'am Lu. Yan, si Ma'am Lu Dadural. Number 6, tingnan ang kakayahan kung saan kahigit na mahina at malakas. Yes, kailangan balo mo yan. So, kung alam mo para sa sarili mo na doon ka maraming weakness, no, sa alayan ito ng oras at dito mo pagbutihin. Yes, so may nakang math, may nakang English. O nengen ni ring anak ne, mas magaling laking math kaysa aking English. Why kaya, no? At saka king Filipino may nala. Why are they so very weak in languages, ne po? So kaluguran na pengare, just a simple English, my goodness, turo tala ring anak, ne? Banten tala po nanula po rin panel benda king YouTube de nga anak tamo. Kailangan po atin pong lesson. Ne po atin la pong lesson de nga anak king DepEd TV. Yan. Makaragdag la po rin para king karelang kaalaman. Ne po. So, nano pan sabi ng Ma'am Lu? No, pag-alayan mo ng oras, ne, dito mo pagputihin kung saan ka hindi gaanong malakas. Yan, okay? At marami pang tips, Doc. Higit po sa lahat, nandyan ang masigasig na pagsubaybay ng mga magulang po. Yan, salamat po sa yes, ding magulang maragula influence ka ring anak ni. Puta kabira-bira. Nya lalang gana ring anak yung magaral kasi lakong pakialam karela. Ne? Puta yan kakit da ring anak ala kayong nanita, ala kayong kasigasigan karela. Ne? Ala kong pakialam may garal ya may garal, may biyasa ya may biyasa ng anak. Okay lang. Ay, Diyos ko, kalguran na pengare. Kayan tala po rin kaya katamong anak, ne po. Pansin-pansinan tala po. Yan, si Ate Fe. Yan, Sister Fe Martinez watching. Hello, Ate. Good afternoon. No? Ate, anong maipapayo mo ba sa ating mga estudyante para makakuha sila ng magandang grado? Yan, ano bang ginagawa mo sa anak mo para sila magkaroon ng grade na mataas? Yan, no? Ate Fe, mag-ano ka dyan, mag-chat ka dito sa ibaba, alright? And thank you Ate Pe sa yung pakikinig, sa yung panonood dito sa Pamilyang Kapampangan. Yan, kapamilya ka na. No? And pakishare na rin Ate Pe, no? Pakishare sa ating mga kaibigan, sa ating mga relatives ng Pamilyang Kapampangan. No? Para marami tayong matulungan na mga bata, mga parents, mga magulang, po, na ayusin ng pamilya. Yan, lalo na ang pag-aaral ng mga bata ang ating pinag-uusapan ngayon. Po. Okay? So, kaluguran na pengare. Maragol ka, pananagutan, kingkekang anak. Ne? Kami, lungob kami keng klase, turo kaming matino, turo keng masalese, whether you like it or not. Ne po, turo kami. Pero, ingkutang, inganak mo, makirandam ya bakya kami. Pakiramdaman na kami. Pota kabira-bira utak na ning anak mo. Susula po ya. Utak na ning anak mo. Tsuya kem bale. At tsuya ketang relasyon yung mi papamilya. Pota bayo ya me ko yung anak mo. Yamingan. My goodness, ne. O pota, ating gulo keng pamilya o pota nang karakala factors na makadistract keng focus na ning anak keng kayang pamagaral. Ne?
Okay, so let's have a break. Muna tayo ng magandang musika, no? Mag-unwind tayo, alright? So dito po tayo sa Twitch TV ng 99.9 FM Radyo Guaguan. Po, para tuloy-tuloy po ang inyong pakikinig sa ating mga magandang musika. Okay? So here is the beautiful music of Lambada, as requested by Ma'am Susan Ginto Serrano. Okay, so indak po tayo ng konti. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay?
May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One-Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, magpulidas na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin... Right! Welcome back to Pamilyang Kapampangan. This is your DJ Ma'am Ning. Yan, 99.9 FM Radyo Guagua. Okay. Yeah, welcome to the family. Yes, no? Thank you for sharing po ng inyong mga opinion. Yan. So, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, Pota po, Aliyah, kalupa na ning Ela naman, pakiramdaman deng abe naking bale. Pero naman po deng aliwang anak abisang mabiyasa at naburing danasan ning denasan dading pengari na. Diyang medyo slow, pipilitan ng mabiyasa, kay bat idolize na ladeng mestra na hanggang muketang laging lalapit at manyad saup ka ring teachers na makabilib la. Di po ba? Sikap at tiyaga mo mga anak, atin ngang kapaliting sakripisyo, good luck. Sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano. Yeah. Wow, John Lawrence Carpio is watching. Hello, John Lawrence Carpio. Yan, metong niya po ini kareng anak willing to learn. Yan, no? Pagpatuloy mo lang, John, no? Dagdagan pa yung sikap sa pag-aaral ng leksyon, okay? Nanong sabi, yung Ludwig, maki-jamming yakin. Alright? So, sa aming mga estudyante, dagdagan yung sakripisyo, okay? At sabi nga ni Ma'am Susan ay meron lahat kapalit yan. Alright? May kapalit na magagandang kinabukasan. Okay? So, ano ba yung mga tips natin for getting good grades or high grades? Po? Kasi nga, hindi naman basta-bastang nakukuha yan, no? So, sabi ko nga, especially yung mga senior teachers, no, yung mga season teachers na, no, kamukha ko po, kamukha ni Ma'am Lu. Yan, po. Kami po makitbiruan kareng estudyante, po. Burimi talaga na mabiyasa lareng anak, po. At sabi ko hanggang pag-aralan, manibat elementary hanggang college, balayo galang, lumwal nga yan kareng board exams. I'm telling you. So, store in your mind, no? Store in your mind lahat ng pinapag-aralan natin. Okay? I just don't know if I said this last week na yung isipan na
nangaws kanine in computer mas biasa yake kayo no aliya ne mas atin yang kapasidad mag-store dakala memories in kaya katamong utak kesa king computer. No, computer has only 100,000 ports, but the human brain has millions of neurons na pwedeng mag-store ng knowledge, ng memory, no? At eya magkai nangas kanine, eya mag-overheat o naning kaya katamong utak, no? Nasa paggamit lang yan, no? Nakaman mamurit. No, di sana dakal ng memoret keng kebyas na, di ba? Hindi naman, alright? So, number 1, sabi nga ni Ma'am Susan kanina, do your homeworks. Nepo, do your homeworks. Ako, meron bang homeworks? No. Actually, ako yung homework lang nila ay isulat yung lecture nila. Yun lang ang homeworks nila. I just don't know with the other teachers, no? Kung nagbibigay sila ng homeworks or follow-up activities, exercises, no, sa bahay. Maganda 'yon, no? Maganda 'yon na bigyan sila ng follow-up activities sa bahay, no? At hindi naman what do you call this? Hindi naman masyadong tinetake na malaking puntos yun kung no? Kung mali, ganyan, or what yung ginawa mo. Hindi naman, no? Ang importante yung mga seat works yan. No? Yung on the spot na ginagawa sa school. Yan ang matataas ang puntos. Tandaan nyo, okay? So, ano ba yung pinapagawa ng teacher sa bahay? Okay? So, gawin natin. Yan. Right? Ano pa? Participate in class. Wow, Diyos ko. Sa English and Filipino for the languages, no? 50% yan. Oh, 50% pasado na kasi mag-recite ka. My goodness, ne? Lagi kang mag-recite at tandaanan nyo, itang laging mag-recite yang atatandanan na lagyuning mestra, atatandanan na itsura ning mestra, at balo yun na kanita potang mamiyang recitation ning mestra, syempre atatandanan ne. Wow, ne? So, paano makapag-participate sa klase? Yan. Read over and over your lectures, ne? So, deng lecturer rin, binyed dalaki kayo para pag-aralan, para palaminate. Lalaminate deng lecture. Archive den, ne? Sa salikot. Aliwaitang kay Batman sinulat to. Flip alana, makanita, ne? Kayan tala rin, babasan tala. Lagi, over and over again. So, bang kanita, ingutak atatandanan ne, itang binasa ng information. Okay? Putang kayo sabihan na aliya, basa kini. Yan, kulkulan na ne kanita ning kekang utak keng memory mo. Ne? Ay, kumusta ya ka ni mok-mok? Lalakad ni mok-mok mi. Nagkalikot ni mok-mok. Alright? So, read the lectures over and over again. Ang gaking mata na yaking utak mo yan. Ang gaking mag-register yaking isip. Nung psychologist ko mo siguro pag-aralan ko, bakit talang retention karenganak ngayon at bakit kaya ako naman po kayong pamagmayabang manibatan niyang malatik ko isong binasa ko na yung metong nga bagi metong information isong binasa ko na mag-pass by over my eyes yan po ways of knowing yan ways of knowing through our senses so when the information pass by the sight and of course lungobyak yung utak yan. Istong, makanano la kaya rin anak. Susulat lo, akakit de. Lulub kayong utak. Mag-process yung utak. Balo ko mag-process yung utak istong ikit me.
Ne, mo kabutang ikit me, sinulat me, no? Eya po, andyang makapakanano, mag-register kay ngutak mo yan. Alright? Nanoy ning kay ken. No? May kaya mo paling ka na akong screen. Alright? So, read over and over your lectures. Okay? Nano pa? Oy ni, lagi kong sasabihan, nandiyan ka rin college students ko, po. Read Google News. Yan. Informative articles. Diyos ko, kayo mamasang kabod mo in dreadus. Kayo mamasang nanulareta, chismis ka ring artista. Ayeda ka tamo pabyas nanden. No? So, important news, current issues, current issues in the world, national issues, yan, national, kilugtang bansa, what is happening in our country, yan. And of course, basantala po, lalo na ngayon, igagawan da ng pelikula, po, deng nobela ng Jose Rizal, yan, So, medyo menyer kung bagyanapong kareng estudyante. Uling kasi atin lang kinaya na nanita, dita ka synopsis nanitang ano bang relasyon ng No Limitang Jerez sa aking course na NARS. May sermon la. Sabi ko, have you forgotten that one of the objectives of the revolution, no? Is for the Filipinos to have education. Eta magaral ngeni nung kareng katamong bayani na may kilaban. Pekilaban de ingke katamong karapatan na magaral. No? So, what is the relation of No Limitang Jerez to us? Oh my goodness. A very big relationship. Great relationship. Po. Tala po kakalingwan din. Tamo maging alangutang halub ka rin kaya katamong bayani. Po, wow. Wow, nagiging ano ako rito. Lumilitaw ang aking pagka-nationalistic dito. My goodness, po. So, sabi ko, andyang even with the grade 11 students, no? Hindi nyo ba nahalata, sabi ko, yung ating mga bayani ay nag-graduate in another country, no? From other countries. Nag-graduate sila from Germany. Yan. At kailangan mo pang mag-abroad para makapag-college, no? In the early days. My goodness, so ita mo Kenny. Magaling laring maestro, libreng matrikula. Putang kay gawan mo waring nga lang kwenta ingpi pagalanda rin kaya katamong bayani. Pwede ba? Okay. So, read Google News, read informative articles, po. Read a lot, po. Nanungnu ka rin, pwede tamong mabiyasa, no? May mga implications lahat yan ng lahat ng mga binabasa natin. We can give some examples because of this, no? Pwede tayong may maibahagi, no? Meron tayong pwedeng ipalaganap, no? Na magandang balita sa ating when we participate in our class, no, in the recitation, okay? So always read your lectures, consult the Google, no, Google information, yan. And then what else? Watch YouTube, no? Watch lessons in YouTube, yan. Yung mga lessons nyo, halos lahat nasa YouTube na. Ha? May makahingantin dyan ng mestra mo. Hindi mo ganun naintindihan yung teacher. So, consult, no? The YouTube lessons. Just type, ano bang subject matter yan? Ano bang topic yan? Just type.
And then lilitaw na dyan yung lahat ng lessons, no? Aliway, nano kaya alben keng YouTube, nano ka kakayan detang latest music or what. No, pakibaluan din. Kaya ni ng pamilyang Kapampangan, karin mo na lang pakaramdaman din masanting ang music, no? So, watch YouTube, no? Especially DepEd lessons, yan, no? Malaking tulong yan sa'yo, no? So that you will learn many things, many lessons, and you can participate in class. Okay? What else? Yan. Parents, no? Review your kids. Po, review you lang. Anti kayo mo ang mamyalong kembale, pengare ikang mestra. Tatang, daddy, ikang mestro. Yan, mami, ikang mestra. O, pangutnan mo yung anak mo. Nano yung balo na king makanining bage. No? Okay, Ambi, what are personal pronouns? So, how do you use them? Oh, when the subject is female, what are you going to use? Yan. No? If it is an animal, nakshooting, mabalamat po kami keng classroom, Ambi. Gawan niyo po yan, kaluguran na pengare, Yako, apo na ako po, yari na ako keng pangapengari. Yari na ako po keng pangapengari, apo na ako po ngeni. And still, po, uling at suya ka na ako, Yambi. Yan. Ako pong tuturo kayo. Po, lolo daddy na po, yung manyundo, yan. Atad miya po keng school. Ay, Diyos ko, kaswelo na po niya po. Sana andyan po tang imok-mok, my darling Alicia G. Ramok-mok. Yan. Aldoldo, atad ko lang kotse. Potang mag-arali nga po ko ngayon, retire na ako, kaswelo na, full time ko kayo. Iyang birgo ngeni manambos ko mong oras. Kaya ba't kaya kung tiro kanita ako pakyalaman yung ka na akong gagawan eskwela. Retang kaya kaming obligasyon bilang mestra pa mga wang lesson plan. Yan, pa manigara leksyon. Pa mga wang pa mag-encode grades. Kay ba't pong tiro ke inga po ko kanita ko po ayarapan pa ita. Siyempre mumunayin ka na akong nga po. Mumunayin yung family. Alright? Ngeni, mag-aral yan pa si Bayo i-faith ko, kendabso. Po, balik aral ya. May ka problema ya kang bagya ka rin. Likwang ko po yung obra ko, kaluguran na pengare. So, never say that I am very busy. Busy ko po ma'am. Ninong mas busy kaya katangadwa, Maya? Let's ask. Sige, ninong mas busy kaya katang? So, isang tawag lang nung anak ko, Mami, may problema ako rito sa DAB, so kailangan kita. Didinenan ko pong lessons, activities ng estudyante ko hanggang pong second period. Po, I estimated the time na mawala ako school. Po, ating kaya kaming principal, very understanding principal, Ma'am, likwanan ko pong lesson din ka na akong estudyante, kailangan na po ning anak ko dab, so lumuwal ko mo po sa guli. Yan, sinula po kung bagya ka rin, po. So, pintalang kaya po yung anak ko at pekibalwang ko ng meging problema. Makanyang po sanay kayong pengari. Lakwan nyo pa pong bagyaing brayo. Mas importante ya po yung pamilya. Po, mas importante ya po yung anak. Ala na pong mas importante pa kaya sa aking family, my goodness. Po, so, di kilang tala po, renganak tamo, di nang talang oras. Po, dakala oras. Po, magitala pong priority. Priority ya po yung family. Po, nanan may ngobra nung yung kaya kang anak may sirane. Nanan may ngobra nung yung pamilya mo, wala di ba? So, isipan tamo po yun. Kaluguran na pengare. Obra na kang obra, yung anak mo, di na yulub kaya ka. Makanito. Po, yung anak po, pumalyaring yan diling dagol kembiyena. Kaya beya po laging pengari. Once you became a parent, you are forever a parent. Nyama kanyang ko po kang amboy-boy kong kang ambi ko po. Alright? So, oren po, po, makana niya mag-participate keng klaseng anak yu. Read over and over the lectures.
consult Google articles, informative articles, Google News, current issues, ne po, watch lessons in YouTube, ne po, and pengare, yan. Kaya na kang mag-review ng anak mo. Okay? Nano pa? Yan, nabanggit na pong Ma'am Susan din. Taking notes. Oh, anak, yun erugo pa na yun yung kayong mestra nasabyan ng get your notebooks and ball pens and write this. My goodness, ne? Yun na pa na yan. Yun na pa na yan nita. Be smart. My goodness. Ne? The moment that your teacher started teaching or discussing, you must be taking down notes, no? Make the habit of taking notes. Ako diyang makalawi ko king professor, ininggamat ko, susulat yo. Nawari balo ning kaya kang gamat yung isulat na. O yan pa, metong pa yung spelling, ne? Nyapin mag-spelling lesson kami hanggang ini. Ne? So, gamat tayo ni sa nene kareng words. So, andyang ko makalawi. Ne? Andyang ko makalawi. O, andyang itang linya. Balo keng straight line. Ne? Scoring ka na ang estudyante. Anak, this is the 1 inch. Don't you know the 1 inch? Nano ya po ito? Margin da po. Potang susulat la pong essay de nganak sa sanayang ko pong mag-margin. Mag-indention per paragraph. No, capitalize the beginning letter of a sentence. Titrain ko pong makanyan de nganak nano penggagawang kong enes sungela pa may biyasa rin nganak you. My goodness. Almost everyday recitation. Nepo, almost everyday recitation la po rin nganak you. Laweng ko mo nung ilang mabiyasa rin mga iyo pa rin. Alright, nasabi ng Ma'am Lu. Yes, dikilan din ning pengaring obligasyon at lugod na kareng anak na lalo na ing malasakit king pamag-aral daring anak. Sana po bilang pengari never say no. Alakang panahon king pamag-aral ning anak paudin ning busy kang manintunan po. Please never say no. Ayan, wow, Diyos ko, malamang giligit yung Ma'am Lu. No. Okay, so make the habit of taking note, my dear students. Alright? Nano pa? Don't hesitate to ask for help. Yan. Eko, mag-alanganin naman yan. Sawop. Ne? Kareng mestra mo. Kareng family tamo. Baluta naman siguro. Ninong megaral. Lampong megaral kareng pamilya tam. Lapitan tana. Ne? Akpin at nakaburi kitang metong estudyanteng tegalanak. Ma'am, sandali po. Paano po kasi to? Kaburi ko kanita. Pong gustong gusto ko po yun. My dear students, na akong kaburi kanita. Itang panagalan mo ko. Itang kay bat kong tinuro. Mayari na ing kay katang oras. Ne? Pero bisa ka pang palang mabiyasa. Ne? Kaya puntalan mo ko. Ketang kaya kaming opisina, ne po, puntalan nyo kami. Mama ka na niya kasi, ne. Ay, kaburi ko kanita. Matula akong matula, ne. So, nga tinga nakamangot. Right? Uy, 3:51 na. Ano ba? Keep yourself motivated. Yan. Keep yourself motivated. Kailangan ating motivation, no? Especially nung kalulu ka mo. Gawan mong inspirasyon ing kakaluluan. Para mako ka king kakaluluan. So, nanggawan mo, magpakabiyasa ka, beko, ne? Ako yan, yung megi kong inspirasyon, Mag-aral, mag-graduate, manton, masanting awobra, mako king kakaluluan. Yan, yung kana akong laging bukang bibig, ganyan nga akong mag-aral, ne? Buring kalulu. Kayo, buri yung kalulu kayo, ne? Buri yung forever kayong makanya na kalagayan, ne? Or buri yung maging kalulo someday. Pengarap yung bang maging kalulo? Yan yung kutang pengarap mo bang maging kalulo? Ali. So, magpakabiyasa ka, magsamas ka. Nano pa?
Yan, study habits. Rin kaya katamong expertong mestra kene na mag-react. Ne po, mami opinion. Create a study schedule. No? Create a study schedule. O, kawuli mo kembale, painawo. O, sige, ikit mo rin pinggan, manos kang pinggan. Mag-enjoy kang manos pinggan. O kaya, abang manos kang pinggan at ating kan cellphone, balo ko, buklat me keng YouTube. Watch DepEd lesson. Sabang manos kang pinggan, di mapapiyasa ka. Di ba? Lako yun na pa mong bagya. Yung sasabi, inke kayong leisure, keng pamag-aral. No? Papanahon para magpakuswelo. It's such a time. No? Andiyan nga ako, sasabihan ko kaya kayo. Elementary, high school, college, alang saya kembie. Alang saya kembie kasi serious kung megaral kembie ko, no? So ngeni ko magpakasaya. Yan. Ating panahon para magpakasaya, no? Ating oras para kanyan. So sisiran ng proseso na ning biye magaral masalese. Ano pa? Remove distraction. Lako yung hanggang makadistract kaya kayo. nung crush me yan, ne, nung nanuya maning makadistract yan, remove. Online game, remove, delete. No, lako me. Makasira yung kaya, makakaya kang pamag-aral mo. Nano maning makasira kang pamag-aral mo. Nano maning makasira kang pangatao mo. Nano maning manyira kang kaya kang kinabukasan. Remove, delete. As easy as that. No? As simple as that. Lako yung makasira ka. No? Sabihan mo kanini, bala mo tutong sabi. Te tutong eh. Ako pa niya nga akong mag-aral. Dus ko tayapak sabihan mo ko istong panahon na ning exam. Diyan direte mo ka pa kasabihan eh. Ne, lakwanda ka, mag-aral kong leksyon eh. Bisa ako may ka-grade na matas. Bisa ako may kamasanting nga kinabukasan. Lakwan mo ko. Makanyang ko. Na? Mo ko pa mamakisabyan. Anya nga ako mag-aral. Isang mag-review ko, never talk to me. No? Makanya remove distraction. No? Okay? Nano pa? Form a study group. Yan. Po, mainip ka, boring kang mag-aral, leksyon dili mo. Di form a study group. Yan. Ing barkada. Kenya lulob. Makipagbarkada ka karembyasa. Yan. At salamat. Dakal salamat keng Diyos. At ako dinenan na akong kaluguran na biyasa niyang high school. Po, nyapin po rin kakilala ko rin section A. Nebo section A, rin kakilala ko ngayon, iulim pong ilang kaya be ko niyang minunang panahon. Pa po balo ito. Pero ako po yung balo ko po kasi ulin din section A, kompleto la libro. Nepo, biyasa na rin section A. Nepo, so, naman po kitang ginamit ko la or what. May kipagkaluguran ko po karela, may kiyabe ko po karela. Bangkanita po ating ko pong ayan daman na libro. Baloy naman po kakaluluwang po mo eh. Nepo, kalulo ko pong kalulo niyang minunang panahon. My goodness. Nepo. So, ako po talaga pong may kipagkaluguran ko po karang ating libro. Bangkanita po makibasa-basa ako libro, makayandam kong libro karela. Okay? So, form a study group. Yan, no? Maganda yan. Yung barkada, kung sana gagamitin natin yan educationally. Maganda yan. Nakakatulong yan, no? And, nano pa, Diyos ko, 3:56 na, 4 minutes na mo, my goodness, ne? Take care of yourself. Yan, take care of yourself. Nakaman sobra-sobra gagawang kaya sarili mo, nakamamangan, mag-aral. Kahit, ne? Naman usto ito, mangan ka bang kanita, lalo yung maganay ngutak mong mag-aral leksyon. Kamakaing paypuyat. Ne? So, lako mo pa mo itang detang aliwang bagay, pakipag-chat, ne? May papagkwento ken chat, magipaglolo ken chat, mag-games, ne? Nanu ka panal ben ken YouTube, lako mo pa ito. Yung leksyon yan si kaswan mo, okay? So, it's 3:57, my goodness. So, bala mo pa, nagalanda ako. Kaya nakabilis yung oras. Alright. Nano pa? Anak, actually, high grades are not the only
that matters. Okay? Aliwa mo yan. Kasi, inglalawanda naman the way you present yourself. No? So, potang kay, makiyarap kang tao, makiyarap kang employer, what's the most important first? Speaking. Yan. Kaya nga, I am training you up in speaking. No? Reciting in class. No? Bakit ko gagawan nito? Yan. I am training you to speak. And remove your shame. Sabi ko po ka rin ka na akong anak. Lalakod ako marine. Kasi rin nga liwang alakpin, marine lang man niya dita. So, in my class, no? In my class, I will remove that shame. I will build up your confidence. Yan. Yan po. So, building up confidence. Yan po yung peka-importante. Speaking. Kakadwaya po yung writing. Writing. Yan. So, you must know how to write essays. My goodness. Yan, no? Essay writing. Diyos ko, almost every week. Twice a week. Po. Nung po once a week, twice a week, bibiya ko pong essay writing ka rin anak. No? So, they will learn. No? They will be trained very well how to write and how to speak. So they're not going to write only, but they're going to talk about what they have written in the essay. So balo kung balo, nung many batya keng internet, no? Balong sabyang kanako, no? But if the essay really came from the heart of the student, very sure, no po, meron siyang masasabi sa akin, and of course, I'm going to give a high score for that. And what else? Good leadership. Yan. So, speaking, writing, and good leadership are what a person really needs not to acquire in whatever field. Nano maning field aluban mo. No? Nano mang karera ing luban mo. O rendeng importante is speaking, writing, and good leadership. Wow, it's 4 o'clock. My goodness. So, oras na naman po para mikawakawani tamong pasibayo. So, see you next Sunday. At Pamilyang Kapampangan, amis da ko pong paruminggo kaninin. This is your DJ Mamning again at 99.9 FM Radyo Guagua. I love you all. Goodbye. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?